Ayan. Hello, mga frenny. Papakita ko lang sa inyo itsura ng aloe vera. Ayan, baka yung iba hindi pa alam. Ayan po ang aloe vera. Ngayon, ang tip ko lang po sa inyo, pag kukuha kayo ng aloe vera, dito kayo sa ilalim kukuha. Wag kung saan-saan. Wag sa taas, wag sa gitna. Basta sa ilalim po, yung pinakailalim. Doon kayo kukuha ng aloe vera. Doon kayo kukuha ng dahon. Ayan, 4 pieces na ganito na dahon ang kinuha ko. Yun yung gagamitin natin ngayon pang tanggal ng dandruff. Ayan, yung mga may problema sa dandruff. Ayan po. Wait lang po. Gagawin na natin yung process paano i-apply. Ito po, ipapakita ko na sa inyo kung paano procedure. Itong ituturo ko sa inyo, napanood ko lang din po ito. Gusto ko lang po sa inyo i-share kasi sobrang effective po talaga. Sinubukan ko siya isang beses. Nagtaka ko after 1 week, as in wala talaga, wala akong makikita, sobrang linis ng ulo ko, tapos wala akong makikita ang nalalaglag. Siyempre, di ba nakakahiya pag may nalalaglag, kaya sobrang conscious talaga pag may dandruff ka talaga. Alam mo yung feeling na nakakainis, nakakahiya, di ba, pag may, lalo na pag nakablock ka, eh, ang hindi ko pa naman magblock. So, alam ko maraming nakaka-relate ngayon kasi sobrang init, summer, madaling mag-dry ang ating scalp. So, magkakasyon ng walakubak, yun. May nag-PM sa akin. Ayan, may mga nag-PM sa akin. Paano daw ba gagawin nila? Kasi sobrang problema nga din doon yung dandruff. So, ayan. Buti niya lang po, naisip kong i-share sa inyo. Kasi sobrang nakatulong talaga sa akin. Kaya gusto kong i-share talaga sa iba. Kasi sobrang nakatulong sa akin. Pinoproblema ko talaga. Ang taga-taga kong pinoproblema. So, ito lang pala yung gamot. Kaya, thank you talaga. Thank you sa TikTok. Sa TikTok ko talaga siya napanood. Kaya, alam nyo, maganda rin pangisan-nisan. Hindi ko masinabi mag-TikTok kayo, pero ako kasi, imbis na kung ano-ano lang gawin ko, yung oras kong, yung ibang oras ko na gusto ko muna maglibang, sa TikTok ko binubuhos. sa TikTok ako tumatambay kasi nakakawala siya ng stress. Para sa akin, nakakawala siya ng stress. Tapos ang dami ko pang nakukuhang mga tips tungkol sa buhay-buhay. Kaya, yun. Kaya pag may free time ako, tumatambay talaga ako sa TikTok. Saka, syempre, nawawala ang stress ko kasi ang dami nakakatawa doon. Ito ngayon, tama na ang kwento. Dito na tayo. Ito po yung aloe vera. 4 po yung kinuha ko. So, hugasan ko lang po itong mabuti. Tapos, gagayatin ko ha. Ikakat ko muna ha. Intay lang po. Hinugasan ko na po siya. Tapos, kinuwa-hiwa ko siya ng ganito. Tapos, binalatan ko na po yung iba para mabilis tayo. So, ito po yung ginawa ko. Paano siya balatan. Ayan, pinututul ko po siya. Ayan, ayan. Kita ba? Ayan. Ayan, ganyan lang po. Kayo po kung saan kayo mas madali. Bahala na po kayo. Basta ako, ito yung way ko. Mas dito ako nadadali. Ayan, ganyan-ganyan na lang po tayong paraan. Ayan, balatan lang natin. Yung ibabaw lang po. So, ito yung plat. Ito yung plat. Ito yung naka-curve. Dito tayo sa plat. Para mas mabilis. Ayan lang po. Ayan, sana makatulong to sa inyo. May excited ako yung share sa inyo. Kasi talagang nakatulong to sa akin. Promise. Ayan, kaya gusto kong i-share. Kasi alam ko, mahirap yung sobrang dry scalp mo. Ayan. Mahirap pag may problema kung sa balakubak. Ayan. Gusto ko lang po i-share. Kasi talagang sobrang effective. Ayan. Ito po, kutsara lang po gagamitin ha. Kukunin niyo lang po yung gitna. Ayan. Ganito. Ayan. Kunin niyo lang po yung gitna. Kunin niyo lang. Lapit na natin yung baso. Kunin niyo lang po yung gitna. Ayan. Ganyan lang po. Ulit-ulit lang po. Sana makatulong to sa inyo. Text niyo ako pag effective ha. Kasi sa akin, effective. Hindi ko alam kung magiging effective sa inyo. Pero sana effective sa inyo. Para wala na kayong problema. Diba? PM nyo naman ako pag okay siya. Ayan. Lalagay ko to sa YouTube ko. Subscribe nyo naman ako.
Yun lang. Ngayon, pag nakatulong to sa inyo, subscribe nyo naman ako. Para pag may na... Pag mayroon pa akong mga tips na gustong i-share, ayan, makikita nyo. Sabagay, pag-friend ko kayo, makikita nyo naman sa Facebook. Ngayon naman, pag meron akong... Pag gusto ko isang bagay, sinishare ko talaga. Ayan. Mahirap to. Masyado malit. Huwag nyo nilitan ang hiwa kasi mahirap. Mas maganda, mas mahaba, mas okay. Mas mahaba, mas madali. Ganyan lang po. Kunin nyo lang po yung gitna. Pwede po dalawa. Pwede po dalawa. Kayo, ako gusto ko apat. Kung wala kayo nito, pwede kayo mahingi sa kapitbahay nyo. Kaya magtanim kayo. Madali lang magtanim nito. Pag buhay na sa kanyang ibibilad, pag yung bagong tanim, huwag nyo po ibibilad. Hintayin nyo muna mabuhay. Tapos pwede na po ibilad. Pag nakatanim. Dami kong tanim nito. Kasi sobrang kailangan ko talaga yung aloe vera. Dati, pinapahit ko lang siya yung pinaka-aloe vera lang sa ulo ko. Pinapahit ko lang siya. Ayun. Tapos binababad ko lang. Purpose ko doon para hindi mag-hairball. Pero, syempre nga problema ko yung dandruff. Kaya nung nalaman ko sa TikTok, yun lang pala, why na daw, di ko gayahin. Wala namang mawawala sa akin kung gagayahin ko, diba? E di kung nakatulong, e di swerte. Diba? Organic way to, organic way. Ang gagamitin natin ay suka. Suka, kahit anong brand ha, kahit anong brand. Conditioner, kahit anong brand. Kahit anong brand niya, tonsil, crimson, basta kahit anong brand, basta conditioner. Tapos aloe vera, ayan, yung aloe vera. Ilalagay lang po natin, kung wala kayong pang shake or blender. May blender kami, hindi ko na lang siya gagamitin kasi konti lang naman to. Gagawin ko, maliit na blender na gagamitin ko. Kung wala kayong blender or pang shake, pwede po yan sa laan. Sa salaan po, dildilin nyo or ayan, ganunin nyo na kutsara sa laan hanggang sa malusaw. Madali lang nga po malusaw ang aloe vera. Ganunin nyo lang po ng kutsara sa laan. Ayun. Kailangan lang po siya malusaw kasi pangit naman po kung buo-buo po na sa ulo nyo. So, pag ipi-blender, siyempre, hindi mo na kailangan dildilin yan. Ayan. Siguro naman po halos lahat may blender na. Pero pag wala po talaga, ayan. Tsaga-tsaga. Sa laan, sa kutsara lang. Tapos suka. Yung suka, konti lang. Konti lang. Ayan. Ganyan-ganyan lang. Konti lang lagay ng suka. Basta bahala kayo, tansyayin nyo na lang. Basta yung mauubos nyo lang po ang gagawin nyo, ha. Yung mauubos nyo lang po ngayong araw. Pwede naman nyo pong ulitin. Siguro pwede nyo ulitin, once a week, itry nyo. Pag sobrang problema nyo, dandruff, once a week, itry nyo. Ito kasi mahigit 1 week na bago ko ulitin. Ayan. So, 1 week siya talagang sobrang fresh ang aking ulo. Tapos conditioner. Tansyayin nyo lang po. Ayan, ganyan lang kadami conditioner. Nilagay ko. Kung sa sachet, kung kanya sachet na conditioner gagamitin nyo, isang sachet pwede na. Ayan, takpan lang. Tapos i-blender nyo natin. Tapalasan nyo natin. Ayan. Blender po natin. Ayan. Blender na natin. Basta yan. Siya okay na. Mahalaga lang po madurog yung ano. Maging liquid siya. Ayan. Okay na po yan. Finish na.
Ayan, okay na yan. Bango. Ngayon, ayan, ilasasalin ko sa spray bottle. Kung wala kayong spray bottle, siguro pwede po yan mano-mano, ilalagay nyo sa ulo nyo. Basta sure nyo lang po na malalagay sa anit nyo yung lahat. Sure nyo lang po na malalagyan lahat ng anit nyo. Basta abusin nyo lang po yan sa ulo nyo. Tapos, ayan, pag na-spray nyo na po yan sa ulo nyo, nalagyan nyo na yung buong anit nyo. Kung wala kayong spray bottle, pwede po mano-mano. Basta malagyan lang po yung inyong anit. Tapos, ayan, spray nyo lang po ito sa ulo nyo. Basta lahat ng anit malagyan. Importante po yung anit, no? Hindi po yung buhok. Doon kayo mag-focus sa anit, ha? Tapos, pag may natira, pwede po ito ilagay sa rep. Kasi hindi naman ito masisira kasi ni suka. Pwede nyo gamitin, kung gusto nyo gamitin ng after 3 days, pwede po. Kasi safe naman po yung suka. Kasi yung suka po, treatment din po yan. Yung conditioner plus suka, pag pinagsama mo yan, maganda po yun sa buhok. Lalo na pag ibababad mo, pwede po yung pang-hot oil. Tapos, yun pa nga po, ang mas maganda, mayroong aloe vera. Kaya siguro, sobrang effective niya. Ngayon, ginawa ko siya. Umaga ako naglagay. Hapon ko na siya nabanlawan. So, sobrang tagal. Ilang oras siya nasa ulo ko. So, kung kaya nyo naman po ganun katagal, maga hanggang hapon, gawin nyo na po. Kung wala naman kayong lakad, kung wala naman kayong pupuntahan, gawin nyo na lang po. Kasi hindi naman po siya nakakabala sa ulo ko. Basta talian nyo lang yung buhok nyo. Hayaan nyo lang yan matuyo sa ulo nyo. Hayaan nyo lang mababad. Hindi naman siya mabaho kasi conditioner niya mabaho. Yun, sobrang tagal ko siyang binabad sa ulo ko kaya siguro sobrang effective. Pero kung ano naman, pwede siguro 2 hours, 3 hours, pwede na yun. Basta try nyo na lang po kung saan po kayo. Pag hindi po effective yung 1 hours, gawin nyo po maghapon kasi ganun po yung una kong ginawa. So, ayan, sure nyo lang po siya malalagyan po lahat ng ulo nyo. Tapos, ayan, tapos pag babanlawan nyo na po, kung maliligo po kayo, pag nagbanlaw po kayo, wag po muna kayo mag-shampoo. Ang gamitin nyo lang po conditioner. Ayan, para hindi po ma-wash yung pinaka nilagay. Yung pang maging, ano, ma-relax yung inyong anit. Ayan. Conditioner lang po gagamitin nyo, ha. Wag muna kayo mag-shampoo. Kaya bukasan, pwede na kayo mag-shampoo pag gusto nyo. Ayan po, sana makatulong po sa inyo ito. Pag okay po, paano nila pa. Pa-PM na lang po ako. So, thank you po. Po, sana mapanood po ninyo mabuti. Tapos, i-share nyo na lang po sa iba pag effective sa inyo. Ayan. Salamat po. Thank you. Bye-bye.